Hi guys, good morning. Ito ako ngayon punta ko ngayon sa taniman namin. Maagang maulan na naman. Ilang araw na naman yung ulan. Katapos ng hangin, ulan. Guys, dito ako ngayon sa maisan. Ilang araw rin hindi nakapag-upload. Titignan ko yung punla kong talong. Medyo okay na. Ayan. Taas na sila. Thank you Lord. Medyo mataas na. Ilang araw pa yan. Okay na. Sana malulusog sila. Talong ko wala na.